Bilis lumamon to. Salamat po tayo Mento and like and share po. So ayun mga kagamba, welcome back to my channel ulit. Happy holiday sa inyong lahat mga kagamba. Happy New Year pala kay Spider PH channel, si Kasapi, si Binsunye yung kanyang Facebook mga kagamba. Happy New Year sa iyo dyan Kasapi ha. Bishop, nandoon siya sa probinsya ngayon mga kagamba. Ayun, shout out kay Gagambax. Yan, laging nagko-comment sa atin. Happy New Year sa'yo. Si Raymar Baligod. Yan, from Cebu. Si James Carr. Si Kago Kago. Yan. Si Chana Chaning. Yan. Si Yaps Spider PH Speedy Spider. Si Gagambrak TV. Happy New Year sa inyo ha. Si Kasakmal Gagamchoy. Si taga Santa Ana, si Gagamchoy Kasakmal. Happy New Year sa'yo ha, idol ha. Spider Channel PH. Yan, si Kasapi yan. Happy New Year sa inyo lahat. Happy holiday mga kagamba. Saan man sulok kayo ng Pilipinas mga kagamba, o saan man sulok kayo ng daigdig, Happy New Year sa inyong lahat mga kagamba ha. Happy New Year. So mayroon akong pinakain dyan na yung aking Huntsman. Papakita ko sa inyo mga kagamba yung Huntsman ko na yan. Binigay sa akin ni Arnel yan eh. So nakawala siya. Hindi ko lang nakakwento sa kanya. Tapos nakita ko nung naglinis ako. Yun, nilagay ko na doon sa pahamugan ko mga kagamba. Ayan, so panoorin nyo yung Cebu yung binigay kong pagkain niya. Akala ko lalaban yung Cebu, so hindi naman pala. So yun, panoorin natin. Ayan, Huntsman Beso Cebu. Oh, binasyon. Yun, naku, nadali ka agad. Oh, lumaban. Oh, dali ka agad yung Cebu. Laki pa naman ng Cebu oh. Ang galing to nitong Huntsman na to. Hindi nakagalaw yung Cebu. Wala na. Patayin na talaga ito. Hinap-ngap na kaagad sa batok na dinanatan. Bilis lumamon to. Huntsman na to. Lumamon, patay ka agad eh. Inaangat na talaga niya. Laking gagamba. Ang bilis lumamon.
Yan natin ulit. Isa. Pasok ka doon. Kalabas. Hindi yung sakmal. Mayroon isang sakmal eh. May sakmal siya eh. Doon. Labanan mo. Sakmal pa siya. Wala, ayaw. So, sunod natin pakain niya. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!